is Sony. Welcome to my channel, The Dirty Peace Sign. Magandang kaibigan, this is Sony. Magandang hapon po sa lahat nating mga kababayan dito man sa Pilipinas o sa aman sulok ng mundo. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at maayos po ang iyong trabaho dyan sa labas po ng Pilipinas. Wala ang iyong mga kamag-anak dito sa atin. Sana po din ay sila ay nasa maayos na kalagayan at wala pong karamdaman para kayo ay nasa maayos po na sitwasyon at wala kayong alalahan sa iyong mga kamag-anak dito sa atin, sa ating bansang Pilipinas. Alam niyo mga kaibigan, marami po na namang tayong nabasa. Pero mas magandang pag-usapan po itong ambush ni Kim. Meron po ako na-release, meron po ako nakarambi tungkol dyan. At akin pong, ako po yung nag-research, nagbabasa kung ano po talaga yung mga iba-ibang komento ng iba natin mga kasamaan, yung mga vlogger, no? At tila yata ang ABS-CBN base po sa akin nakalap na impormasyon, ang balita is tila yata sila, o hindi po tila, it is desperado po talaga ang ABS-CBN sa kanilang renewal ng kanilang franchise. Pati ba naman yung dapat sa pelikula lamang mangyari is pati ba naman yung kay Chu is gagamitin ng gimmick para makakuha ng simpatya sa mga Pilipino o sa publiko. Dahil po ang kanilang prangkisa ayon sa balita is magwawakas po sa 30 ng this month at sila po is off there na po ayon po kay former Chief Justice R. Puno. Ngayon, marami po lumalabas po ng analysis o balita tulad po ng analysis po ng isa pong veteranong vlogger na si Boyet Antonio Jr., Maharlika, at ang pinakamagaling po dito yung talagang manghusay na journalist. Itong si Manuel Mejorada na napakinggan ko yung kanyang vlog. Magaling po yan si Manuel Mejorada. At talagang hinimahimay ko yung kanyang komento tungkol yung kay Kim Chu. Napakaganda po kanyang comment. At dyan din po kay Jason Sa. Magaling si Jason Sa talaga. Sabihin natin angat siya kay Manuel, pero Jason Sa dati pong kawani o dati pong nagtatrabaho sa ABS-CBN, naniurangan ng ABS-CBN, napagaling po ni Jason Sa. Saludo po ko sa inyong mga kaibigan at akala kasi ng bias CBN is ang Pilipino o ang media o mga tao sa ngayon. Akala nila walang pipiyok ng mga vlogger, walang pipiyok ng mga tao, walang pipiyok ng netizen. Pero ang unang-una pong nag-react dyan ay ang kanilang niyapakan ni Uraka na si Jason Sa. Tapos na dyan na rin po yung mga magagaling po ng mga vlogger tulad ni Boyet Antonio Jr., Manuel Mejorada at si Maharlika. Okay. Dahil po ay today is 12, nangyari po yan noong March 4, no? So halos 8 days na po. At aking titignan po dyan sa social media, walang balita po tungkol dyan sa yung fake news na ambus na yan. Wala akong nakikita ba update tungkol dyan, parang news blackout. Kasi base po kay Manuel Mejorada, bago pa lang nung pumutok po yung ambus na yan, Aquatro, sabi po nila, kasi yung katipunan namin yun, tsaka yung katipunan namin yun, kasi may traffic light yan, busy street yan eh. Broke daylight. Ayon sa balita, na mayroon daw nagpaputok doon sa van ni Kim Chu, riding in tandem daw. Kaso nga lang, yung pinakita ng, nung una pala, sinabi ng kapulisan na yung Quezon City Police District ang nagsabi
din sa sabi po nila yung head sa pag-iimbestiga po ng ambush is marami po silang makukuhang CCTV footage tungkol dyan sa pamamaril. So bali, iisa lang po lumabas. Iisa lang. Akala mo marami CCTV nakapokus dyan sa kalye na yun. Kasi busy street yan eh. Tsaka matao yan eh. At tsaka na pagtataka bakit nung the time mo pamamaril is wala mo lang nagsabi o wala mo lang nakakita na mayroon nagkaroon ng putukan dyan. Baka naman, ang tsuri ko yan eh, pinalabas lang nila na binaril yung sasakyan ni Kim Chu. Sa akin lang ha. Tsuri ko lang ito. Nung at the time na tumakbo yan, ha, papunta ang, kasi sa balita eh, papunta ng taping yan. Bago lumarga sa sasakyan yan, maring yan is scripted na yung pagkakatama sa sasakyan. Scripted na. At yung mga sinasabi nila na riding in tandem, yung tumatakbo in the same direction pa po ng traffic light, is baka yun eh, kasamahan din nila. Pero wala nagpaputok. Kasi wala nakakita kung may nagpaputok eh. Kasi walang CCTV po din siya. So lumalabas yan, bago pala lumargay sa sakin ni Kim Chu, maaring meron ng may markado na yan, may tama ng brilliant sa city, so sa kanyang sakyan, basag na yung salamin, may tama ng baril, pinalabas lang nila. And then pinakita lang sa CCTV, no, tumatakbo sila, is meron ding writing tadi, para pinapalabas nila, yun ang bumaril. Pero base sa balita, wala daw nakakita sa pamamaril. Imposible. Broad daylight, nasa traffic light, traffic light intersection. Ha? Wala nakakita. Mergulis, Mars po, wala nakakita. Kalokohan po yan. Kung talagang totoo yan, dapat sana yung mga kaibigan mga best friend, mga alagad, mga tagahanga ni Kim Chu. Na kung may commercial so na may makikita kayo. Dapat yan pupunta yan. Magpipikit yan sa police station para tulungan si Kim Chu na magkaroon ng suicide dyan sa pamaril. Pero wala eh. At saka nakita ko doon sa CCTV footage na pinakita yung update is nung bumaba si Kim Chu sa kanyang van na lumipat doon sa isang sakyan na pula. Hindi ko alam kung maaaring hindi pula, pero kulay pula. Parang wala lang eh. Para bang guest of honor na guest sa isang pagtitipon nang bumaba siya. Kinuha ng panganya yung sakyan niya. Parang walang shock. Kaya siya sabi ko, yan sakyan na yan, baka may tama na eh. Kunwari lang na may may tama na yung sakyan niya, pati yung salamin sira na bago yan lumarga. And then pagdating po sa intersection dyan sa Katipunan Avenue, sinabi lang nila na mayroong riding in tandem yung nagpaputok. Kasi kung mayroon talaga nagpaputok sa kanila, dapat yan ako ng CCTV. At saka, may nakakita siya kasi busy street siya. Kaya sa ganang akin, ako pumapanig doon sa mga taong nagsasabi is gimmick lang yan. Gimmick lang yan. Yan is in connection sa kanilang mapapasuon na prangkisa sa katapusan ng Marso itong buwan na to. Kaya, ito naman ang kamalian ng ABS-CBN. Nagpalabas na naman kaya ng gimmick. Akala niya siguro ang sambayan ng Pilipino is maloloko yun. Mayroon na ngayon mga vlogger na magagaling maghimay-may ng mga balita. Akala niya siguro yung panahon ngayon is panahon noon na madaling umating ko yung mga tao. Sabi nga ni Jason sa sabi nga is bulletproof daw niya sa kanya ni babae. Paano magiging bulletproof yan, sabi nga ni Jason. Puro cylinder lang yan. Ang pinakamababang bulletproof na van ay dapat is 8 cylinder.
Yun ang dapat. Tsaka yung sabi na isa sa mga vlogger tulad ni Manuel Mejorada. Kasi nanonood din ako ng mga pelikula batong patungo dyan sa mga assassination. Assassination. Ang sabi nila is mistaken identity. Imposible maging mistaken identity. Ibigan, hindi po mistaken identity yan yung sinasabi ng balita tungkol kay Michio. O napagkamalan lang. Hindi po napagkamalan yan. Kasi kung gagawa yung gumawa yan, kung totoo man yung pag-aambos kay Kim Chiu, yan ang ginawa nila dyan, is sinorbelas muna yan. Anong oras umalis ng bahay, o kaya anong oras alis ng studio, anong sasakyan na ginagamit, kung tatlo mga sasakyan ni babae, alam nila kung sino yung malimit, kung ano yung malimit gamitin ng babae na sasakyan, papupunta sa studio o kaya sa kanyang shooting. At aalamin din nila kung saan nakaupo ang babae, yung target. Kasi nanonood ako ng ganyan mga pelikula. Bago isagawa ang isang krimen, pinag-aaral ng maigi ng mga magsasagawa ng krimen. Dapat maging accurate. Accurate po yan. One time execution lang yan. Kasi hindi pwede maging pangalawa. Kasi pag nagbintis ka sa isa, sa una, hindi mo na magagawa sa pangalawa yan kasi mag-iingat na siya. Mag-iingat na. So, hindi po pwede maging mistaken identity yan dahil yan, planado. Kung sakal na totoo yung ambush, planado po yan. Alamin ng magsasawga ng pagpatay kung saan nakapo malimit ang target. Pero bago sila bumaril, alam nila kung saan ang target. Para kung magpaputok sila sa pool, deadbolt ang target. Hindi po sila pwede magkamali sa una. Pag nagkamali sa una, wala nung pangalawa kasi mag-iingat na po ang target. At maaari pong matuko yung bumaril kasi marami na ngayon CCTV sa mga lansangan, lalong-lalo na sa Manila kay Emil Escomoreno. Kaya imposible po yan. So, ngayon, sa susunod, kung gagawa kayo ng gimmick, via CBN, huwag yung gagawin sa parang nito. Wala na kayong magugoyo. Huwag na kayong gumawa ng paawa effect patungkol dyan sa renewal ng inyong franchise. Kasi basang-basa na kayo sa madla. Akala nyo siguro magugoyo ang tao. Maraming tayong magagaling na vlogger na hihimay-may yung mga bawat angulo ng sinasabi yun na ambush, broad daylight, wala nakakita. Bago lumargay sa akin ni Kim Chiu siguro, yan, may tama na yan. At yung nakikita po sa CCTV na riding in tandem, maaaring kasamaan yan. Sa gimmick kuno. Wala na kayong mga maguguyo. Harapin na lang yung katapusan ng Marso at off the air na kayo. Butang marami kayong kasangga dyan sa Senado. Marami kayong kasangga dyan sa Kongreso. Harapin na lang yun. Ang harapin nyo yung problema nyo. Sa bayan. Huwag na kayong gagawa ng gimmick kasi yung gimmick na ginagawa yung masyadong mababaw. Kaya abangan na lang natin kung ano mangyari sa inyo. Mas maganda off the air na kayo kasi marami na kayo niloloko mga Pilipino. Pati probinsyano, naloloko ng mga tao. Si Cardo, ilang beses na saksak na ba rin, boy pa rin. Ayan na doon yan. Kaya yan, probinsya na dapat tuldukan na yan sa katapusan ng Marso, itong buwan na to. Okay, salam po sa mga magagaling natin mga vloggers, si Maralica, Manuel Mejorada, Boy Antonio Jr., Jay Sonsa, at iba pa. Ako po yung masugid na tagahanga. Pagpatuloy nyo po yung magagaling yung pag-imay-may sa mga balitang gogoyo sa sambayan ng Pilipino.
po kayong lahat. At thank you for watching. Please subscribe.